Gwapo gede ini. Oh, gimana apa yang sobos po? Mau ba? Nasa hotel dito. Tibo, dubulis. Sulod. Tibo. Pag dito po sa Camila, nang imbitar naman sa Dre, di ba? Ha? Katong nakabisita siya sa Camila. Ha. Takatasas. Gar! Gar! Takatasas! Takatasas! Ito, Oh, kala dito sa taas. Bumaba rin din. Sir, di ka mato dito? ano? Mayroon, pintin nyo. Kaya tapay bali ng kuwan, kada kapit. Sige na kakan dito ka? Karoon pa. Oh, karon mo ka? Karoon pa yun. Traffic cruiser. Sige, kita sa mga upload. Ah, mau ba? Katong nakani dire. Oo.
Pablea. Di ba mo ni ay Pacquiao dili no? Oh. Nagbalik ka Minted. dito diri. Oh. Pa-dry run magdali niya kung kaya ba diri. Okay kay dili oy. Suba dito mo to ingon niya ganina nga magkuan sila diha. que me lo ponga fácil. Díganle que me lo ponga fácil. Yati. Pacquiao man po daw sa stick. Bugay mo sa ni Pacquiao. Oo. Kaya na lawyer na sa Pacquiao. Kostak taas. Sarap taas. Prayer Mountain. Ah, Prayer Mountain. Prayer Mountain. Ay, napadyo dito. Oh. Hele, karo, Dextiaro. Kuha ni Dextiar. Dili? Ilogon lang sa Dubulis sa boss. Pero kasada itong ginawagan, no? Alam ko, pumakasak ako, di na makataman. Isa na sa sir, kulo o kan, kamansi. No, okay. Pero kulong na ganyan, wapo na sir. Wapo na siya sir, kao na sir. Kulong. Bago ganyan sir, oh. Kaurang putag.
Ano ko, kaya marap, ipaningot ko ba? Hmm. Ang ganang, bago ano, pre. Sakit ako, Rio. May 10 commandments tayo. Ano pala yun? Ano? Balik ko, balik. Next speed dito, Ilumba. Dito sa kuan, Tax. dito sa kuan, dito sa swimming pool, tubo. Tawagan. Teka, sir. Okay. Ilogon lang sa Double S. Hmm. Hello, Pastor. Maayong udto. Oh, si Juan si Tax. Diya ko sa layo. Nalaman kong unit ka nagka-bereach me. Ano? Si Tax yun si Tax, si Lumba. Kini, ngayon sila nagpadala ba daw? Wala may daw nagpadala? Mungkin kay op ang signal. Dami rin sa Rizal kay gakabirit, hindi rin may gakapihan. Oh. Oh, ako rin tawagan niya rito. Sige, Pastor. Sige, Pastor. There's a lot of lost and I want you to say more. There's no more. I have to let it go. It's not understand. Won't you somebody now? When I know where was my day off. I can't see how to do it. If I stand all alone, will the shadow hide the colors of my heart? Blue
Bolomas. And thank you for making Villa Pablia a part of your day. To my heart, oh my Thank you very much. Kamuhay. Wala pa ako. Dili. Murag dili. Another song for all of you. Welcome to my first set. DXDR staff are here. The manager, Kapihan sa Dipolog. Thank you for holding your interview here at Villa Pablia. Kanina, we were talking about Villa Pablia, about politics in the province, and the future of our country. We were talking about the ideologies, the principles, especially in politics, daghan pa insights for the good of all of us. Salamat sa kapihan ng Dipolog. Thank Tayo na ako siya. The way we were, a very old song, popularized by Rico Polo. May Tagalog. Like the chorus of my mind, is the water colored memory of the way we went. Got the picture of the stars we left behind. Smiles we gave to one another of the way we went. Can it be that it was all so simple then? Oh, how's the time in which it never lies? If we have to
last song for my first set. After this, I'll take a break. Don't go away, I'll be back. Ano yun? May bukas pa. Para sa ating lahat, huwag ka mag-alala. Kung mabigo ka sa pag-ibig, may bukas pa rin tayo. Food Panda knows good food and all the best deals. Download the app and order now. Ang kasal
Sunod, si Alimarlo naman. From Dapitan, the manager of the water district of Dapitan. Ayun,